Hi mga besh! Magandang araw sa inyo! For today's video, dadalhin ko kayo sa airport ng Qatar. Yay! Dito ang starting point natin sa area ng Corniche. At yon ang city center. Ito yung parang Ross Boulevard sa atin. Dito tayo magsisimula. Siyempre, dahil nasa Corniche tayo, dadaanan din natin yung Qatar Museum. Naisipan ko kayong dalhin sa airport para naman ipakita sa inyo ang kagandahan ng Qatar Airport. Alam nyo mga besh, naabutan ko pa yung lumang airport nila dito, way back 2012. At hindi ko ina-expect na ganito kalaki yung ipapalit nila. Grabe. Ang ganda. Anyway, makikita nyo yun mamaya. Timings yung pagpunta natin dito mga besh kasi maganda yung panahon at hindi kasikatan ng araw. At syempre, itataon din natin na gabi na tayo makakabalik para naman ipakita sa inyo ang night version nitong dinadaanan natin. Yang mga poste na yan, maraming iba't ibang kulay na ilaw yan at ginawa siya para pang welcome sa mga bagong dating dito sa Qatar. O diba? Kung gabi ka darating. Pero, syempre, pag araw, meron din mga ibang scene na makikita kayo doon. Pakita ko sa inyo mamaya. Okay? And wait, there's more. Bibigyan ko lang kayo ng ilang mga idea tungkol dito. Ang Hamad International Airport ay binuksan noong April 30, 2014. Ito ay nasa bandang south part ng Doha. At syempre, ang nag-ooperate dito ay Qatar Airways, na ang bango-bango at ang gaganda talaga ng kanilang mga eroplano. May pa-fountain ba sila, oh? Ano kayang itsura ng eroplano? Kasi, tagal ko nang hindi nakakauwi. Aminin, yung ibang viewers ko dyan at follower, hindi rin makauwi. Hindi ako nag-iisa. Kasama ng editor at director ko. Oops! Samantalihin ko na yung pagkakataon. Shoutout po muna sa Team DC at kay Chris. Hello sa inyo dyan. Salamat sa pag-support. At ganun din sa Amazing Channel PH fans. Charot. Charot lang yon, wala. Okay, entrance parking. Ito na, papasok na tayo sa airport. Tignan nyo naman, parking pa lang, bongacious na. What more pa kaya sa loob? Tara, let's! Hi mga besh! So, nandito na nga tayo ngayon sa loob ng Doha Airport. So, pumasyal lang tayo dito ngayon para ipakita lang sa inyo kung ano yung, kung gaano kaganda yung airport ng Doha. So kung makikita nyo yung nasa likod ko, iyan ay mosque. So nandito siya sa loob ng airport. Okay. So from Corniche,
dinala namin kayo papunta dito para makita nyo kung ano yung, kung gaano kaganda. Ayan. So, para siyang mini park din dito. So, yung mga may inaantay, pwede kang mag-ikot-ikot muna dito. Ang ganda. Lalo na pag sa loob, sobrang laki. Chill lang, walang masyado. Hindi ganun karami yung tao. O siguro dahil pandemic. Kaya. So, ito yung gilid niya, guys. Ayan, kung makikita niyo mosque yan. Ayan. So, dito sa loob ng airport, merong mosque. Yan, yung nasa likod ko. Ito naman yung terminal area. Airport na lang. Yan. Yan yung terminal. Tapos, ito nga kabilang side. Ito yung mosque. Tapos ito yung way. Yan. Ang ganda dito. Para siyang mini park din siya. Ang galing. Ngayon lang namin napuntahan dito kasi syempre pag pupunta ka dito, diretso ka na sa loob, hindi ka na makakaikot. So wala naman kaming purpose, ipasyal lang talaga kayo, kaya kami nagpunta dito. So ngayon lang din natin napansin na meron palang ganito dito sa gilid nila. Ayan. Tapos guys, kung makikita nyo, etong park na to, ano siya, parking. So galing na tayo doon, parking din yon. Ito naman yung isang part pa ng parking. So, ang dami. Ayan. Dito, hindi siya ganun kahigpit, mga besh. Hindi siya katulad ng sa Pilipinas na ang dami-daming rules. Dito easy lang, tapos mabilis pa yung pag-procedure nila. Kaya dire-diretso yung tao pag uwi at papunta. Yan, ito mga besh, kung nakikita nyo yung kalsada na yun yung daan papasok dito sa airport. So dyan sila dumadaan at kung makikita nyo meron mini lagoon. So sinadya talagang gawin yan para pumasok yung tubig dito sa dagat. So, ayan na, ginawa na nilang design. Ang ganda, no? Tapos, kung makipapansin nyo yung letter M na yon, yan yung metro station. Kaya, sobrang easy na rin ngayon na magpunta dito sa airport. Kasi, kahit wala ka ng service, tapos bag lang yung dala mo, so, magme-metro ka na. Ayan na siya, diretso na siya dun, papasok. So, loob na kagad yung mo. Yung punta mo. Tapos ito kung mapapansin yung minaret yan mga guys. Yan yung minaret ng mosque. So tapos ayun yung katabi na is yung mosque. Yan. Ito yung paligid ng entrance ng Hamad International Airport. Yan. Nakakamiss umuwi. Wala kaming ticket. Pasyal lang talaga. Besh, papasok tayo sa loob. Magkakape tayo. Try natin kung makakapasok tayo. Kahit wala tayong ticket. Try lang natin, ha? Hindi na sure baka Yan mga besh. So ito na nga. Ikot-ikot lang tayo dito sa airport kasi nakakamiss umuwi. It's been 2 years, magti 3 years na. Nung huling punta ko dito. Diba? Wala namang pagbabago. Ganun pa rin. Ang nagbago lang, kaunti yung dumarating, kaunti yung umuwi. Nakalungkot nung dahil sa pandemic na to. Pero malay nyo maging normal din ang lahat. Yan
guys, nandito tayo sa elevator. Dito na. Ito yung damas. Yan mga besh, pabalik na tayo. Mga besh, tapos na tayo dito sa airport, pauwi na tayo. Ngayon, gusto kong ipakita sa inyo yung dinaanan natin na highway kanina kapag kagabi naman, para makita nyo naman yung ano niya, ang tawag doon? Night version niya. So ngayon mga besh, pauwi na tayo. Tapos na tayo dito sa airport. Gusto ko namang ipakita sa inyo yung dinaanan natin kanina kapag kagabi na. So para makita nyo kung gano'n din siya maganda sa araw at sa gabi. Okay? So kasi ngayon ay alas 6 na mag-aalas 7 na. So tamang-tama yun. Tara! Yan. Ito na mga beshi. Time now is 6:29. Maliwanag pa kasi summer. Yan. So, dito tayo nang galing kanina. So, maliwanag pa kasi summer siya. Pero, kapag ka naman, may time naman na minsan alas 5 lang, ang dilim-dilim na. Yan. Diba? So, bukas na rin yung mga ilaw niya. Tapos, ayun, yung minaret. Nandito na tayo sa parking. Yan. Parking yan, mga besh. Oh. Diba? Parking ng airport. Yan, mga besh. Palabas na tayo ng airport. So, papakita ko na sa inyo kung ano yung itsura niya ng night time. Okay? Tara na. Ito na nga mga besh, ito na yung night version ng daan papunta at pauwi ng Hamad International Airport. O, diba? Ang gaganda. At ito yung mga poste na may iba't ibang kulay na binabanggit ko sa inyo kanina. FYI mga besh, Aldabra daw ang main character ng project na ito ng Hamad Airport. At ito pala ay Italian design. At alam nyo ba, na 300 pala yung mga poste na yan. Binilang ko eh. Binilang ko kanina. Hindi. So, 300 pala siya. From Doha, Qatar main city, papunta dito sa Hamad International. O diba, talagang nag-welcome yung mga padating at nag-goodbye naman sa mga pauwi. Hindi, ang ganda niya kasi talaga. Every minute nagpapalit siya ng kulay. Iba-iba yung kulay niya. Tapos kung mapapansin nyo, kung lalapitan nyo yan mga besh, meron siyang mga Arabic word. So talagang may meaning pala yan sa kanila. Yun. Tapos kung mapapansin nyo, walang traffic dito sa sa daan na to kasi nga dedicated lang to dun sa mga papunta at pauwi galing ng airport. Diba? Napapansin nyo ba mga besh, wala na yung mga makukulay na poste? Ay kasi malapit na tayo sa Corniche. In a few minutes nandun na tayo, diba? It will take 15, maximum of 20 minutes yung maging biyahe natin. Papunta at pabalik.
Okay, tara na! End of the line mga besh! Nandito na tayo ngayon sa Corniche kung saan tayo nag-start kanina sa pagpunta doon sa airport. Okay? So, kung napapansin nyo sa likod ko, yung Parliament, ito yung pinaka-Ross Boulevard sa Pilipinas. Okay? Yung Corniche na tinatawag. Tapos, yung nasa kabilang side ko naman ay yung City Center. Ayan, yung nasa likod ko. So, ang ganda na paggabi. So, muli mga besh, salamat po sa pagsama sa amin sa video ko. Salamat sa panonood. And don't forget to like and subscribe on my YouTube channel. Okay? Hanggang sa muli, ako pa inyong likod si Lisa. Thank you for watching. Bye!